Happy birthday to you! Happy birthday to you! Talang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At noong dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga Okay, kuya. Sinabi ko open paki-open. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! 96 na daw eh! Ayan, happy birthday po! Ayan, ito po ang inyong... Ayan, napakalaki! Kailangan ko ng help! Ito po ang inyong... Oo, andyan yung inyong... Ito po ang inyong... Okay lang po yan yan. Ano natin yan parang... Parang ano... Kailangan yung mapahulog-hulog. Okay? Ayan po ang inyong... Diyan malalaman mamaya. Okay, dito kayo kuya ha. Harap po kayo kay sir. Ayan, meron kayong bango-bangot. Iharap natin. Diyan malalaman. At syempre, meron din kayong wine. Meron din kayong cake. Okay. Hindi nga po hati kuya. Pwede bang dalhin natin ng mesa? Wait lang ha. Kailangan ko ng mesa. Diyan ka lang kuya. Ayan, meron kayong cake. Dito natin nilalathab. Pero hawakan nyo lang yung bouquet. Ang bububalong. At syempre, ayan! Dahil medyo rough, nahulog yung iba, meron kang fruit basket. Ayan. Syempre, hindi lang yan! Meron tayo, at syempre, hindi siya kayang ilabas. Ididikit ko muna inyong face dyan. Para ito ay Happy 26th birthday, sir! Ay, dalata! Ano ba talaga kuya ang edad? Ayan. So, sir, kailangan natin ng space para sa inyong pizza! Laki! Ayan po! Ayan! Ang laki na yung pizza! Ayan! Tignan mo, sir! Kailangan natin ng isang kuya! Okay. 1, 2, 3. Ayan! Happy birthday! Ayan! Sana po hindi tumaan ang ating pizza. Okay ka lang, kuya? Okay lang, pinagpapawisan Okay lang. ka lang. Sabi ko nga sa mister ko, artistahin yung surprise ko. Okay! At eto po, kailangan natin buksan ng yung pizza. Pinagpapawisan ako ah. Siyempre, iba talaga. Minsan lang mag-surprise ng boys. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Okay. Picture ba? Okay, kuya, bago mo i-blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. Okay. So, wish, wish, wish. Happy birthday, Sir Christopher! Yay! At syempre, meron yung handang letter. At ang letter yun, opo, maaari po mabasahin ni Sir. Babasahin ko talaga? Syempre! Basahin mo.
Haba. Louder. Okay. I love you too. Yan po ang kanyang sagot kay Ma'am Love. Ayan. I love you daw, Ma'am Love. Ayan. So, sir. Pawisan talaga ako. So, sir, bago po dun sa love you, ano po po ang inyong masasabi kay Ma'am Love? All the way from Manila. Ah! Kami na mag-usap, paano na kami? Okay, at syempre, maliban po sa birthday nyo ngayon, syempre, Merry Christmas na rin Okay, daw Merry po. Christmas. Ayan, talagang tapat na tapat sa Christmas, Ayan. ang inyong birthday. Ayan, so salamat po Sir Christopher. Maligayang kaarawan. Okay. At syempre, alam ko naman na surprise. Pinagpawisan tayong dalawa. Pawisan nga ako eh. Kaya po. So, salamat po. Okay? Okay, magpapakilala na po ako. Sir, harap po tayong dalawa doon. Okay. So, in behalf of Edmund Cheese Flower Shop and Party Needs, thank you, Ma'am Love, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang may pahatid po natin ang sorpresang nais niyo pong ipahatid kay Sir Christopher ngayong kanyang kaarawan. At syempre, kailangan ko ring mag-thank you kay Ma'am Loreto or Ma'am Mercedes sa pag-recommend kay Ma'am. Ayan. So, thank you, salamat! Thank you po. Bye! Bye. There I was, an empty piece of a shell, just minding my own world without even knowing what love and life were all about. Then you came, you brought me out of the shell, you gave the world to me, and before I knew, there I was, so in love with you. You gave me a reason for my being, and I love what I'm feeling. You gave me a meaning to my life. Yes, I've gone beyond existing, and it all began when I met you. Love the touch of your